Ngayon naman ay magpapalit po tayo ng bagong brake pad sa front at rear wheel ng ating motor. Napakadali nga lang po magpalit ng brake pad sa ating mga motor at mas makakatipid po tayo kung tayo mismo ang mag-maintenance sa mga basic parts ng ating motor. Simulan na po natin. Dito muna tayo sa front wheel. Tanggalin ang dalawang clip na ito. Tapos itong pinlock. Gumamit ng 5 mm na hex screw para tuluyan itong matanggal, pwede ring pako lang ang gamitin. Ngayon ay pwede na natin matanggal ang manipis nating front wheel brake pad. Ganoon lang po kasimple ang pagtatanggal, hindi na kailangan dumaan pa sa mga motorcycle shop, dahil kahit kayo na po mismo ang gumawa ay kayang-kaya na. Sa pagkakabit naman po ng bagong brake pad, gamit ang lumang brake pad, itulak lang po natin ang dalawang piston o yung dalawang bilog na ring hanggang sa pumantay ito sa flat surface ng ating caliper. SGP brake pad po ang aking ipapalit dito sa front wheel brake pad. Dahil nakalabas pa at hindi pa rin pantay sa flat surface ng caliper ang dalawang bilog na parang ring o piston ay gumamit ako dito ng flat screw para may tulak at may pantay na ito, nang sa gayon ay maisuksok na natin ang bagong brake pad. Para may kabit pareho ang brake pad, i-lock muna natin yung isa, gamit ang pin lock. Kapag naka-align na ang dalawang brake pad, isuksok agad natin ang pin lock at ilagay na din ang clip. Ganyan lang po ang pagpapalit ng brake pad sa ating front wheel. Dumako naman po tayo sa rear wheel. Kita nyo naman po kung gaano nakanipis ang brake pad na ito, halos metal na po ang kumikapit sa disc plate. Sa pagtatanggal naman po nito ay sprayan muna natin ng WD-40 ang pin lock para matanggal agad natin ang pin lock. Sunod gamit ang flat screw, itulak naman natin ang piston hanggang sa pumantay ito sa flat surface ng ating caliper.
Pag okay na ay maaari na po nating tanggalin ang pin lock gamit ang 8mm wrench. Di ka na makikita. Sana bumili to? Alin? Ito yun o. Saan bumili to? Kita nyo naman po ang ating papalitang brake pad, napakanipis na. I-adjust lang po natin ang caliper para hindi mahirap ilagay ang bagong brake pad. Aftermarket na brake pad naman po ang pinang-replace ko dito. Dahil ang SGP rear wheel brake pad ay may kamahalan ang presyo. Sa pagkakabit naman po nito ay medyo madali lang din po. Panoorin po maigi ang video kung paano ito ikabit. -- 8mm wrench lang po ang tools na gagamitin sa paghihigpit at pagtanggal ng rear wheel brake pad pin lock. Ganyan lang po ang pagpapalit ng brake pad sa front at rear wheel ng ating motor. Sana po ay natulungan kayo ng video na ito. Marami pong salamat sa inyong panonood. Please subscribe, like, comment and share.